Handa ka na ba sa Modular Distant Learning? Alamin natin ang laman at kung paano ituro ang module na ito. Ayon sa Deped Regional Memorandum 2296, ang Lesson Exemplar na ang ipapalit sa Daily Lesson Plan o Daily Lesson Plan ng guro ngayong panahon. Ang format ng Lesson Exemplar ay alinsunod sa IDEA Instructional Process base sa ICLEA Framework. Ang plano sa Lesson Exemplar ay nakaangkla sa pivot budget of work na ang focus ay mga most essential learning competencies at enabling competencies. Bago tayo magpatuloy, alamin muna natin ang mga sumusunod na mga salita. Ano nga ba ang Pivot for IPAW? Pivot for IPAW is a teaching resource material and reference that contains learning competencies, most essential learning competencies, and time allotment arranged in columns for easy reference and notations. Focuses on recalling, remediating, reflecting, and relearning principles achieved to diverse learners, according to SAPI 2020. Most essential learning competencies are the most important learning competencies in each learning area and grade level needed by each learner to learn, understand, use, and apply in an environment or situation of varying contexts. Enabling competency are prerequisite skills, knowledge, and attitudes, values needed by learners in learning, understanding the target learning competency. The IDEA instructional process is a four main teaching learning phases, including the following: introduction, the I phase; development, the D phase; engagement, the E phase; and assimilation is the Learning Module is a tool that provides course material in a logical, sequential order, guiding students through the content and assessments in the order specified by the instructors. Instructors can insert formative text, files, web links, discussion topics, assignments, tests, quizzes, and so on, like assignments. ICLEA framework means intent, content, learning experiences, desired learning outcomes, assessment. Learning Module. Ang module mula sa Deped ay pinagtulungang disenyo, nilinang at sinuri ng mga edukador mula sa pampubliko at pampribadong institusyon upang gabayan ang mga mag-aaral at gurong tagapagdaloy at matulungang makamit ng mag-aaral ang pamantayang tinakda ng kurikulum ng K-12. Ang Lesson Exemplar na gamit ng guro ay nakabatay sa module na gamit naman ng mag-aaral. Sa pagpaplano ng Lesson Exemplar at sa pagtuturo, sinusunod ng guro ang apat na main teaching learning phases na IDEA instructional process at ang mga parts na makikita sa module. Makikita natin sa Lesson Exemplar ang apat na main teaching learning phases and parts in the module. Una yung introduction o panimula. Ang part nito ay what I need to know o alamin sa module, what is new o suriin. Then pangalawang phase yung development o pagpapa-unlad. Ang part nito ay what I know, subukin, what is in, tuklasin, what is it, pagyaman. Ang pangatlong phase ay engagement o pakipagpalihan. Ang part nito ay what is more o sa gawa, what I can do o linangin, what else I can do o yangko. Ang pang-apat na phase ay yung assimilation o paglalapat. Ang part nito ay what I have learned sa isip at what I can achieve o tayain. Alamin natin kung ano ang meron sa bawat learning phases na ito at parts ng module. Ang unang phase ay introduction o panimula. Makikita dito ang mga estratehiya na ginamit ng guro sa paghaharap ng most essential learning competency MELC at mga ninanais na resulta o bunga ng pagkatuto ng bata para sa araw o linggo. Pinapakita din dito sa phase na ito ang layunin ng aralin, pangunahing nilalaman at mga kaugnay na halimbawa. Pinababatid din ng guro sa phase na ito ang sariling kaalaman ng mga bata tungkol sa nilalaman at kasanayang kailangan para sa aralin. May dalawang parte ang introduction o panimula. Ito yung what I need to know o alamin. Sa bahaging ito, malalaman ng mga bata ang mga dapat matutuhan tungkol sa module. Ang pangalawang part ay yung what is new o suriin. Sa parting ito naman ay mababasa ang maikling pagtalakay tungkol sa aralin o paksa. Layunin nito matulungan ang mga bata na maunawaan ang bagong konsepto at mga kasanayan.
Ang pangalawang teaching learning phase ay ang development o ang pagpapaunlad. Sa phase na ito, inilalantad ng guro ang mga aktibidad, gawain at nilalaman na mahalaga at kawili-wili sa bata. Inilalantad ito upang masuri kung ano ang alam ng bata, ano ang mga hindi pa niya alam, at kung ano pa ang gusto niyang malaman at matutuhan. Ang mga aktibidad at gawain na ito ay mga konseptong magpapaunlad at magpapahusay ng mga kasanayan o ng MEM. May tatlong parts ang development phase o pagpapaunlad. Una, yung what I need to know o subukin. Sa part na ito ay magsasagot ang bata sa paunang pagsusulit upang makita kung ano na ang kalaman na mayroon siya tungkol sa aralin o ng paksa. Ang pangalawang part ay what is in o tuklasin. Sa bahaging ito, ang bagong aralin ay pakikilala sa bata sa iba't ibang paraan tulad ng isang kwento, awitin, tula, pagbukas o pambukas na suliranin, gawain o isang sitwasyon. Ang pangatlong part ay what is it o pagyamanin. Sa bahagi ito ay binubuo ng mga gawain para sa malayang pagsasanay sa mga bata upang mapagtibay ang pangunawa at mga kasanayan ukol sa paksa. Maaari iwasto ang mga sagot ng bata sa pagsasanay gamit ang susi sa pagwawasto na may kita sa huling bahagi ng module. Ang pangatlong teaching learning phase ay ang engagement o pakikipagpalihan. Sa phase na ito, ang bata ay makikisali sa iba't ibang gawain at oportunidad sa pagbuo ng kanyang mga knowledge, skills, and attitudes upang makahulugang mapag-ugnay-ugnay niya ang kanyang mga natutuhan pagkatapos ng mga gawain sa development. Inilalantad din sa bahaging ito ang bata sa totoong sitwasyon o gawain ng buhay na magpapasidhi ng kanyang interes upang matugunan ang inasahan. Gawain kasi siya ang kanyang pagganap o lumikha ng isang produkto o gawain upang ganap niyang maunawaan ang mga kasanayan at konsepto. May tatlong parts ang engagement o pakikipagpalihan. Una, yung what is more o isagawa. Ang mga gawain dito ay makatutulong sa bata upang maisalin niya ang mga bagong kalaman o kasanayan sa tunay na sitwasyon o realidad ng buhay. Ang pangalawang parts ay what I can do o linangin. Ang mga gawain naman dito ay life-related na makatutulong sa bata na makamit ang inasahan na kasanayan. Pinahintulutan ang bata na gawin ang gawain at makabuo ng produkto sa iba't ibang paraan. Mas lalong napagtitibay ang knowledge, skills, at values ng bata na natutunan niya sa development phase. Ang pangatlong part ay what else I can do or iangko. Ang mga karagdagang gawain sa part na ito ay makatutulong sa bata na mapanatili ang kalaman at madagdagan pa ang kanyang pangunawa sa mga konsepto sa pamagitan ng gawain na may kaugnayan sa totoong sitwasyon sa buhay. Ang bata ay lalantad sa mga karagdagang gawain o tasks na magpapasidhi sa kanyang interest at inasahan upang mas lalong maging mahusay at makabuo ng produkto o performance na magpapalinaw sa kanyang pagkaunawa sa mga konsepto at kasanayan na kanyang natutunan. Dako naman tayo sa pang-apat na teaching learning phase o yung assimilation o paglalapat. Sa part na ito, tinuturo ng guro ang proseso na may papakita ng bata ang mga ideya, interpretasyon, pananaw o halagahan at makalikha ng mga piraso ng impormasyon na magiging bahagi ng kanyang kalaman sa pagbibigay ng refleksyon, pag-uugnay o paggamit ng epektibo nito sa alinmang sitwasyon o konteksto. Sa bahaging ito ay hinikayat ang bata na lumikha ng mga strukturang konseptual na magbibigay sa kanya ng pagkakataong pagsamahin ang mga bago at luma na kanyang natutuhan. May dalawang parte ang simulasyon o paglalapat. Una, yung what I have learned o isa-isip. Naglalaman ito ng mga katanungan o pupunan ang patlang ng pangungusap o talata upang maproseso kung anong natutuhan ng bata mula sa aralin. Ang pangalawang part ay what I can achieve o tayahin. Ito ay gawain na naglalayong matasa kung masukat ang antas ng pagkatuto sa pagkamit ng natutuhang competency.
Para sa panghuli, umaasa pa ako ng video na ito ay nakatulong sa inyo na maunawaan ang kalagahan ng laman ng module mula sa Deped Calabarzon. Please subscribe and share para ma-update kayo sa iba pang programa ng Deped. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo pala.